Pagpalang araw po sa inyo lahat. Sa mga taong hindi makalimot mag-subscribe, sila ay may pusilak at mabuting kalooban. Pagpalang araw po sa inyo lahat. Ang isusunod ko po ay yung gusto ko po itong buksan kasi parang nagdududa pa ako na yung tunog po parang hindi siya pure na tunog. Tuturo ko po sa inyo kung anong tunay sa sasagan na may mutya. Magkaibang tunog. Ito may kanto. Kasi parang may kwan sa loob. Yung bato. O, ito lang. Dalawa lang po ang pandito, kaya nakukon po ako na gusto kong buksan yung iba para ipakita ko sa inyo. Kumakalansing. Sana po pag bumili kayo ng sasagan o may nag-consign nyo online o mga kwan, dapat siguraduhin nyo na ang marinig yung tunog ay yung buo na tunog, parang kumakabog-kabog. Pero yung may kwan, hindi tunay, parang ganito, ibang tunog o ibang tunog po yan. Iba. Ibang tunog. Salo ito. Kaya gusto kong buksan para ipakita ko sa inyo kung peke o legit po. Ito legit po to. Dadalawa po. Marami sana ipagkakalob ko rin po sa inyo ito. Dadalawa lang po. Nakuha kong otya. Marami to. Isang sako to. Yan nakakon ko na umalog. 2, 4, 6 10. Dalawa lang po yung medyo matino na nakuha kong salsagan na mutya. Ito parang may bato sa loob. Ito tunay po ito. Ito kaya sana po pag ingatan po ninyo pag may nag-consign nyo, nagbenta, pag-ingatan po ninyo na bumili po na siguraduhin po nyo mabuti na pag kung po kayo bintahan po kayo nito, subukan kong buksan po para makita nyo. Ito yung salsagan. Tigas. Nadududa ako kaya gusto kong buksan para makita nyo kung papakita ko sa inyo kung peke na walang pungkwan. Tigas. Ito po ay mga tunay na mutya ng salagan, kaso iba yung tunog, kaya papakita ko po sa inyo. Tigas. Yan, nabuksan na. Nagaring bakal sana gagamitin ko wala pong nagaring bakal. Napansya muna kayo, tiyagaan nyo muna yung ko po yung mga gamit, maraming paggamitan po ito ng burawang kabal, gisbala at lahat po pangkalatan po itong salsagan.
Kaya pag may nakuha po kayo nito, ingatan po ninyo at pag may pagyabang. Ito rito umalog parang walang. Hirap. Saan? Pinawisan na. Maalog to, ibang klaseng alog oh. Walang laman. Dapat mag-ingat po kayo pag may nagbenta sa inyo. Ilatisin maigi. Ito, tinuturo ko po sa inyo kung paano ang legit o yung para hindi kayo mapiki. Bibintahan po kayo ng 2,000. Piki naman, na kayo bumili. Maghanap na lang po kayo ng salsagan na pagtiyagaan nyo lang pong kumuha. Sigurado pa. Baka may nagbinta po sa inyo ng mura, halimbawa mura ganito, tigas, napalaman ata kasi mamaramdaman mo pag binubuksan mo para ka nakukuryente na may aura. Malaman mo kaagad kung mayroon o wala. Tulad nito wala. Walang laman, umaalog. Pero ang laman, yung doon sa loob, wala po. Mutya. Wala. Bukas pa ako. Mas buksan po itong dito po. Malikon pa. Ang taglit lang. Ay, walang laman na naman oh. Maalog to. Yan, walang laman oh. Natuyo. Ganito mga piki. Halsakan nga pero walang mutya. Sana po pakaingatan po ninyo. Kumuha po kayo ng sagan. Hirap buksan to. Hirap buksan. Hirap buksan. Nagaring bakal sana. Dali lang pag nagaring bakal. Hirap buksan. Siya muna kayo. Bagay, ituro ko na po sa inyo para makabili po kayo nito. Ay sigurado po kayo. Hirap buksan na po. Pero ito mga to, walang laman to. Ito, bali sa 2, 3, 4. Ito wala rin naman. 5. Wala rin to. Bali 2 lang po ang ito. Ito po. Sigurado to ito. Ito yung original. Ito. 2 po. Sana po pag bumili po kayo nito, may nagbigay po sa inyo, siguraduhin po ninyo na
auraan po ninyo o kalitisin nyo mabuti para hindi masayang po ang pagbili po nyo ng mga sarsagan. At ingatan mo mabuti pag may nakuha po kayo, katulad nitong dalawa na tunay, ay pakaigatan lang po at gamitin po sa kabutihan po. Huwag nyo ipahawak sa iba, kayo lang po nakakaalam po yan. At gamitin mo yun sa mabuting pamamaraan. Huwag nyo gamitin po sa kasamaan. Sarsagan ay napaka bisa po ito. Ang proteksyon sa buong pamilya. Magagamit po pa sa sugal buto. Pag tumataya po kayo ng sugal, umiling po kayo, alugin nyo lang po. Halimbawa ganito, sana po patamahin mo ako ng luto o patamahin mo ako ng sugal, waiting. Sa buong puso yung mabanggitin po ay pagkakalob sa inyo. Halimbawa kung may paparting na kalaban, makakuha nyo po. Sana po mag-subscribe kayo at magkalimot like and share para updated po kayo palagi sa akin yung susunod na video. Maraming salamat po. Bye bye po.